So, katulad po na nakikita niyo siguro sa screen, ito po yun, naka-impake na lahat ng mga gamit ko sa box ko, sa kahon ko, pero naka-impake din po ang magandang alaala sa puso. Salamat sa inyo. So, sana po, kapag nakikita po ako sa naman, sa mall, sa restaurant, gawin nyo, okay, mag-alala, hindi ako magpapalibre sa inyo. So, magpakilala lang po kayo. Gusto ko yung gano'n. Gusto ko yung so, huwag kayong mag-alala, hindi pa ako suplado. Basta gusto ko marami kaibigan. So, kapag nakikita ko ako pag-ibig nyo, I assure you, lalo-lalo na sa mga may sobrang t-shirt, kahit hindi nyo ako magbigit, ako ang pabati at mag-bless sa inyo. Salamat po sa inyo, sa mga magbibig ng t-shirt, salamat. Kaya kung gusto nyo mabati ko kayo, hindi kayo ng t-shirt. Wala na naman, natin nyo yung bati ko magandang. Salamat po, available po. Mga last pieces ng t-shirt, salamat po sa inyo. Thank you. So, yun, Panginoon. At sa mga Maraming tayo para kasama natin ang mga sasabihin ng mga Diyos na Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa misa, maraming hindi ang Diyos. Salamat sa Diyos.